Hello mga kawigel, welcome back po sa channel po natin, sino si Richard at ngayong araw po, ang pagsasalo-saluan po natin ay Patay Slice Humba Bisaya po. At saka meron po tayong traditional na fried chicken po rito. At syempre, pampakondisyon, meron po tayong pineapple juice para kahit pa paano ay mapampatanggal po ng toxic. At syempre, may rice po tayo rito. At bago po tayo magsimula mga kawigel, mag-pray po muna tayo ha. Ma'am, maraming salamat po sa pagkain pinagloob niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa mga viewers po namin na patuloy po sumasalo po sa amin sa isang pagkain at nawa po ay magiligtas po ang lahat sa anumang kalamidad po na dumarating po sa amin. Maraming salamat po mahal. Ito po sa amin talahin ko sa inyong putong anak. Sa Kristo na tabaligtas. Amen. So yun, salo-salo na po salo-salo na po tayo. Yun muna tayo ng pampakondisyon. Oh. Unang kagat po, dito po tayo sa chicken. Oh. Ayun. Ay. Nahulog niyo po yung ating pata. Yung unang kagat po. Ayan, juicy po siya. Unang kagat po para sa inyo. Sarap. Juicy po. Testingin natin itong pata humba po. Sobrang lambot. Kuha na po kayo na pagkain. Sa tabi niya, salo-salo po tayo. Sarap po. Kung sana natutunaw po sa bibig ko. Sarap.
Crunchy. Mm. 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 Bone marrow. Mm. Sarap. Egg. Mm. Sobrang lambot po. Sarap.
Yan, habang kumakain si Honey Best, simulan na po natin ang ating shoutout. Shoutout po kay Jennifer Labto. Thank you so much po. Kay Love K-Pop React, Ira Gil, Ramelin Balowing from Pangasinan, Pitsi Apaw, kay Clyde Ibar, Florida Mangampok, Kimantong Daraga Albay, Noemita Kairin, Maludi Son, shoutout Mac Tison from Calamba, Laguna, John Paul Supatan from Curva, Pampalona, Cagayan. Lilian Gore, shoutout kay Alpa Sena at kay Mega Sena at Lily. Hello po kay TV Mingku TV, annyeonghaseyo. X Gaming, shoutout Ian Formalos, Ivy Nicole Ramos, Jerome, thank you so much po. Kay Ian Pavo, hello po, lagi yan nanonood sa atin. Alan Supan from Chicago, Elsa Manlangit, happy birthday sa anak niya, happy 36th birthday. Kay Rachel C. Garcia sa July 24, happy birthday po ng Caloocan City. Jacob Kate Nino Kiet Nix, Sophie Kim ng Melbourne, Australia. Kay Casey Pico, Emelda Ramos, shoutout sa apo niya. Kay Stephanie May Ramos, happy 80th birthday, I love you. Shoutout po kay Abigail Ubaob, Noli Banting, yan, lagi nanonood sa atin. Kay UQ Baby, hello po. Edelmark Kinit, Mark Kyle Bantan ng Bauan, Batangas. Paulo Rosales ng Butuan City. Isha Mas Antonio. Terminator TV ng Pampanga, Julian Clares. At hello kay Ben Spaghetti. Yan. Hanggang ako lang ulit narinig ko si Ben Spaghetti. Yan, lagi nating nanonood din sa atin. Ben Spaghetti, kamusta po? Jorhaika Gadyasa Pascua. Hello po kay Clyde Evar. Kenny Bart Santiago, shoutout sa mga kapatid niya na laging nanonood din sa atin, sina Yang and Bart Santiago. At ang nag-iisa niyang girlfriend na si Bobsy Bical. Shoutout ni Kakatala ng QC, Extinct Gaming, Chenmina Labrila. Shoutout sa mga anak niya, sina Kaylee and Ashley Lebrila. At kay Clifford Lebrila, happy birthday sa July 30. Miss you all. Ingat palagi, pray always. Shoutout kay JL Vlogs from SF, Excel from Bicol, Paulo Rosales ng Butuan City. Kay Ma'am Wences Listat, Kadimpol ng Mindoro, Sheena May Aclera. Kay Princess Lau, hello po. Angela Abaya Official, Astudillo Lilibet ng Hong Kong, Marian Rayala, Fritzy Apaw, Jerome Buenavista, shoutout sa mga kapatid niya, si Jaya at Jinwin. Maria Nina Gracia, happy birthday po sa July 26. Shoutout Len Giselle Pia Pabon. Shoutout Brian De Mesa at sa mga anak niya, si Shane Brycel De Mesa from the city of Santo Tomas, Batangas. Amitis ng UAE, taga Alicia Isabela. Demet D. Quimpo J.M. Masayon ng Las Piñas City. Kay Almira Obienta Josa, Almira Tajosa Sotomayor, Aramay Tajosa Sotomayor, AJ Tajosa Sotomayor, at ang Team Bert ng Barangay Castillo, Pagbilao, Quezon, at ang aming kapitan, na si Kapitan Dante Manzanilla. Ronaldin Nones ng San Miguel, Lubao, Pampanga, Anyabot Family, Maricar Saspan ng Kalisya, Pangasinan, Laid Idulog ng Paguntalan, shoutout Family Idulog, at sa mga anak niya sila Glenn D. Idulog at sa asawa niya, Glenn Rick Paguntalan. Shoutout Michelle Amanos, shoutout sa iyo at sa kanyang love na lagi nanonood from Quezon Province. Inerm Colminar, Kotak. Kristen Diaz and Family Diaz ng Nueva Ecija, Venus Adajar or Adahar. Irene Rain Reyes and shoutout Adriano Reyes family from Nueva Ecija. Yan. Shoutout po! Ay, kay parang Vincent. Ay, hello po kay paring Vincent! Tsaka kay maring Grace, hello po! At kay Mama. Kay Mama. Parang Vincent! Ito, para sa kuling ng subo, para sa'yo. Kapaho. Ha?
Huling ano, inom po tayo. Yan po mga kawigil, sobrang sarap po ng itong patang humba na ito. Sobrang lambot, sobrang lasa. Yung tamis, alat at asim po, talagang nagtatalo eh. Tsaka po yung traditional na fried chicken po natin, sobrang lasa po, ang sarap po talaga. Tsaka malutong-lutong po yung, yung balat niya. At malambot din po, tama-tama pa yung luto, juicy. So yun po mga kawigil, sobrang salamat po muli sa inyong pagsalo po sa akin sa isang pagkainan. Maraming salamat po mga kawigil, hanggang sa muli po, kaya bigla na lang mawawala. Kung nagustuhan nyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.